Hello everyone, Vinci here, and we're back again for another movie night, Foodie Ideas, Tips and Suggestions. And ngayon, ang lulutuin namin, dahil maulan, Home-Made Siomai Mami. Yes! Perfect na perfect sa tagulan. So, let's go to the kitchen to see the preparations and the ingredients. Okay, so for the ingredients, we have sibuyas, garlic, salt, pepper, oyster sauce, tapos ito yung binili namin sa grocery, yung DECS na Siomai Sample niya. So ito, 12 pieces na laman, nasa 500 grams yung bigat niya. Nakalimutan ko na magkano eh. Kasi 100 plus, 200 plus. I forgot. Tapos yung nasa loob niya, yan, pork siomai, tapos scallop shrimp siomai, century mushroom siomai, at saka century egg siomai. Yan. Kita nyo? Pork, scallop shrimp, century mushroom, tsaka century egg siomai. Wow. Tapos, cabbage. And ito yung noodles natin gagamitin is yung pancit canton. And sesame oil. Yan, kompleto na ang ingredients natin. Let's go cook! Also first, ilagay natin ang garlic. Tapos ipapa-brown lang siya. Tapos aahunin ko na yan. Sabi nga, pag nag-brown na, ahunin ulit natin. Okay, so once naahon na yung garlic, yan, next na yung sibuyas. Okay, so kaya namin inuna yung garlic para ma-infuse yung oil ng flavor ng garlic. Ayan. Bango. Okay, tapos lagyan na natin ng water. More water. Next, lagyan natin yung chicken powder. 2 teaspoons. 2 teaspoons ng chicken powder. Yan, for added flavor. And then, Actually, pwedeng 3. 3 na lang. okay, Hindi 3 na lang. siya. 3 na lang. Okay, makaya. Yan, tapos lagay natin ng salt. Ilang pinch? 2. 2 pinch of salt. Okay. Yun. Okay guys, so ngayon ilalagay na natin yung DECS Siomai. Ang ganda yung siomai na lang kasi naka-vacuum seal. Oh, naka-vacuum seal, so fresh talaga siya. Mas pricey lang siya compared sa ibang siomai, pero mas masarap naman talaga siya. Actually, dito naman, kahit anong siomai naman pwede nyo gamitin. Nagkataon lang kasi, nung nakaraan, bumili kami nito, eh hindi pa namin niluluto. So, yun. Sorry. So, nag-decide na kami na gamitin na ngayon itong siomai na to. Kasi sayang eh, medyo matagal nang hindi naluto eh. Okay, so after natin nilagay yung siomai, yung next na is yung oyster sauce. Konti lang. Ano karaming nilalagay mo? Siguro half lang na to. Itong na to. Konti lang. Pang palasa lang. Okay. The next is yung pepper. Gano'n karaming pepper yan? Siguro 1 teaspoon to. 1 teaspoon. So ito. 1 teaspoon siya. Dadagdagan ko na lang later pag tinikman na. Yes. Tignan muna natin kung okay siya. Kung kulang, dagdagan. Kung okay na, hindi na. And then, hintayin natin kumulo ulit. Okay. Okay guys, so kumukulo na siya. Then, lagay na natin yung pancit canton noodles natin. Bango. Pagsasabayin na natin yung pancit canton tsaka yung cabbage. Yes. Medyo mahirap kasi nagwawatak-watak yung May sunog. May sunog, may luto na ako kasama ng pancit canton, no? Ano to? Parang matanda na. Next na is yung cabbage. Yan. Ito na yung last
na ingredients na nalagay natin. Yan, okay na siya. Okay, so mamaya punta tayo sa tikiman portion, guys. Okay, so next natin ilagay is yung sesame oil. 1, 2. Ayan, tansyahin nyo na lang, guys. Preference nyo na rin kung maraming gusto nyo. Okay. Looking good, oh. Yeah. Then next na is yung garlic na. Ito yung kaninang ano natin. Ginisa natin kanina. So, siya yung pinakauli. Ayan. So, okay na, guys. See you at the tikiman portion, okay? Okay, guys, so ngayon dito na tayo sa tikiman portion natin. So ito na siya. Tingnan nyo. Dami namin nagawa. Yan, so titikman na natin. Ito yung laki ng siomai, oh. Di ba? DECS Siomai. Pero kahit anong siomai naman, pwede nyo gamitin. Tikman muna natin ang sabaw. Guys, ang sarap, ang lasa. Lasang-lasa mo yung garlic. Sarap na garlic. Tikman natin noodles. So ito madali yung gawin, no? Salt, pepper, oyster sauce, tapos pancit canton, di ba? Perfect sa rainy days. Grabe yung sarap. Dali pang gawin, guys. So tikman na natin yung siomai. Pero hindi ko ito subo lahat. Hatingin natin laki. Hatingin natin. Di ba kung ano siomai nakuha ko eh. Pero tikman natin kasi yung iba yung binili lang may century egg siomai, meron pork siomai, may scallop siomai. So hindi ko alam kung ano to. Nalimutan ko sa usaw. Meron palang kasamang chili sauce yung siomai na nabili namin. Wait lang, kaya natin chili sauce. Nakalimutan ko. Yan. Mas masarap. Fairness ah. Sarap ng chili sauce nila. Manalo. Sakto ngayon maulan, di ba? Perfect na perfect to sa movie night, di ba? Sabaw, noodles, siomai, sarap. Okay, so mag-movie na kami. Daling ko na to. See you on my next video.